So nandito tayo kay Saint Vincent Ferrer, pinakamataas na statwa sa buong mundo. Let's go! Ayun oh! Yo, what's up mga Kaduzki? It's me again, your Kaduzki, making your life happy. What a joker! For today's vlog, nandito tayo ngayon sa Bayangbang, Pangasinan, kung saan matatagpuan yung pinakamasarap na buro. Dito rin matatagpuan yung pinakamataas na estatwa sa buong mundo. Recognized yan na Guinness Book World of Records. So, pero syempre, hindi yan ang ating pakay dito. So, nandito pa rin tayo para mingin ng mga hayop na pwede nating alagaan at mga pets na pwedeng alagaan ng ating mga chikitings dyan. So, kung bago ka lang sa aking channel, kung gusto mo pang malaman yung mga ibang lugar ng mga murang bilihan ng hayop at tiyanggihan ng mga hayop, please subscribe to our channel, Adventures of Dudski. Paki-like and share na rin yung mga videos natin at paki-ring na rin yung notification bell para lagi kang updated. So umuulan na mga Kadudski. Huwag na natin patagalin, tirain na natin yung video. Let's go! It was at this moment that he knew. He fucked up. So nandito tayo kay Saint Vincent Ferrer, pinakamataas na statwa sa buong mundo. Let's go! Ayun oh, yo, what's up mga Kadudski? Nandito na tayo sa Bayangbang, Pangasinan. Nandito na tayo sa bilihan, kaso wala tayong nadatnan. Isa lang mga Kadudski, pero try na rin natin magtanong kasi nandito na rin lang tayo. Sir, good morning sir. Sir, magkano sir yung calls niya sir? Calls to sir? Calcium. Magkano sir? 120? Mga ilang kilos yan sir? Na kulang isa't kalahati. 1 and a half. 120. Ayun oh. So ito lang benta nyo sir no? Maliliit ngayon, pero pag may mga malalaki rin kayo. 4 kilos, 5 kilos. Magkano naman yun sir? Ay, ngayon nabutin na ng 400 to 380. 380, 400 yung mga 4 kilos. So may bawas ba yun sir? Meron din ba? Meron. Ayun, meron. So yung mga Kadudski, may bawas pa rin. Sir, anong pangalan nila sir? Dok. Doc? Sir Doc. Oh, yun, si Sir Doc. Dito lang sa Bayambang. Thank you sir. Doc. A few moments later. Ayun oh, nakabenta sila Sir Doc. Ayan oh, may bumili. So ikot pa tayo mga Kadudski. Let's go! Ayun oh. Gawat sa mga Kadudski, nandito pa rin tayo sa Pusurubio, Pangasinan. So nandito tayo kila Sir Sir Joel. Eh tingnan natin yung rabbit nila. Let's go. Ayun oh sir. Ito yung rabbit nila sir. Magkano dito sir sa rabbit nyo? Ito depende sa sa buwan. Sa Kapag buwan, dalawang buwan, nasa tumatakbo lang ng 300 to 350 isa. Yun, O kaya 300. 800 isang pares. 800 isang pares pag 2 months pa lang. 2 months. Ah, ganun oh. Eh yung, ano yung size nun sir, yung 2 months? Mga Ang ganito, bata to. 2 months yan. Ayun. Medyo malaki kasi crossbred na siya sa Lionhead. Ito, New Zealand tapos New Zealand. Lionhead. Yung Lionhead medyo balbon siya. Pero kapag Ayun, crossbred balbon. na siya, ganito Ayan. siya. Balbon. Pero may pure kayong Lionhead? Wala rin na dispose. Na-dispose na. Ay, ito yung pag Lionhead, balbon. Oo, balbon. Pero Tapos ano rin ito yan sir, yung nakakain New din? Zealand. Oo, nakakain din ng mosquito. Ito yung New Zealand. Ayun oh, walang balba. Ito, 3 months pa lang nila. Ito 3 months. Magkano dyan sir sa 3 months? Sa 3 months, 800 ang New Zealand. Isa. Isa to 1,000. Depende sa sa kilo niya. Sa kilos. Ah, kinikilo rin pala. Pero kapag male, 800. 800 ang male. So yun, anak niya yun sir? Oh, anak Anak niya.
Ayun, oh. Meron pa dun. Tingnan natin, sir. Meron pa, isa na. Isa na lang. Binibenta nyo pa rin tomato, sir? Ayan, ano yan, tikit ko na yan para dun sa isang babae, pipiper ko. Pero pag ganyan, sir, ilang buwan na yan, sir? Tatlong 3 months pa lang yan. 3 months na. Pang breed na yan, sir. Bago i-breed yan, dapat 6 months bago i-breed. Ayun. So yun. Ayun. So yung mga kaduski, nakita natin yung presyo. Natanong na natin sila Sir Joel. So yung price range niya is depende sa buwan. Kagaya Tapos ng sa lahi rin. sa lahi Kasi din. Ano mas mahal, sir? Yung Cali, mga ganyan, California. Mga ganyan. Ayun. Mga pure. Ah, Yan, pure. Mga mahal na yan. Yung na-vlog natin nung last na ano is yun nga yung upgraded daw. Mga upgraded. X-Master Gaming. Ayun. Meron pa lang ano si ano yung YouTube channel din? Hindi. Ano yun? Ragnarok. Ragnarok. Ayun, may Online ano streamer. online streamer pala si Sir Joel. Ano yung ano, sir? Ragnarok online. Ragnarok. Anong pangalan niya, sir? X-Master X-Master Gaming. Gaming. Ayan. X-Master I-search Gaming. lang sa Facebook. Ayun, oh. Ayos. Follow na. Sige. Thank you, sir. Meanwhile, Ayun, oh. Yo, what's up mga kadunski? Siyempre nandito pa rin tayo sa Siyempre nandito pa rin tayo sa Bayambang, Pangasinan. So nandito tayo ngayon sa Konengski Pet Supplies Trading. Ayun, oh. May mga pets sila dito mga kadunski, kaya tingnan natin yung benta nilang pets. Let's go! Ma'am! Tao po! Ito pala si ma'am. Yung parakit po namin dito, 750 po yung pares. 750. Yes po. Alin dyan, ma'am? Dito po. Nakasipay na po yan. Ito po yung mga lalaki sa mga babae. Lalaki, babae. Parakit ang ano, pangalan niya. Yes po, parakit lang po. Tapos Parakit dito naman po, lovebird. African Alps po. Ito po yung mga male, tsaka ito naman po yung hiwalay. female. Yes po. African lovebirds po, Alps Lovebird. po. Alps 2? Yes po. Pasensya dito. Magkano dito, ma'am? 1.5 po yung pares. 1.5. Yes po. Dito, ma'am, sa ano? 800 to 750 po. 750 to 800 yung pares. Pares, yes po. Pares. Mas mura pala dito. Yes po. Ayun. May bawas pa yun, ma'am. Alin po dito? Dito, saka dito. Nakafix na po yung Fix sale. na. Yes po. Oh, ayun. Fix na daw mga kadushi kasi mura na raw. Dito. Wala ka konti na yung isda namin. Oh, okay lang, ma'am. Ano Ito po yung ano. ano ba to, ma'am? Mga Tawag po dito sa isdang ito, colored tetra po. colored tetra. Yes. Ayun, no. Magkano siya, ma'am? Ano po, 100 po yung isa. 100 isa. Yes po. Ito, ma'am, ano to? Pearl scale. Pearl scale. Yes po. Ayun, no. Tatatlo lang, ma'am. Magkano, ma'am? 70 po ito. 70 yan. Yes po. Tapos, ito naman po yung may kulay red taco fish po. Yung dalawa. Tapos yung dalawa naman po, simple albino. 100 po yung simple albino. Tsaka yung red taco fish is 200. Red Paco Fish, yes fish po. is 200. Apo. Yung, ano yung isa? Yung simple albino po. Pinpoy? Simple. Simple? Simple. Pinpoy. Albino po. Apo. Pinpoy albino na fish is 100. 100. Ayun. So yung mga kadusi, nagkakabulol-bulol tayo kasi hindi tayo marunong ng mga, siyempre yung mga pangalan. Yung mga ano dito, mga kadusi. Sila ma'am. Ma'am, anong pangalan nila, ma'am? Rosemary po. Si Ma'am Rosemary, yung Hello po. mayari nung ano. Ay, hindi ko nagkakantay lang. Ay, oh. Si Ma'am Rosemary pala yung mga yung ano. Yung in charge dito, mga kadusi. So itong mga isda, ma'am, may bawas pa? Wala na, fix na. Na din po yun. Fix na. So yun, mga kaduski, fix lang yung mga price nila, ma'am. Ma'am, anong pangalan mo? Stop it. Rosemary. Get some help.
Sige ma'am, ay ito ma'am. Ito ma'am. Aquarium po. Oo, binibenta nyo rin no? Opo. Yung set ako with LED light na po to, Oo. ano po, 1.9. 1.9. Yes po. Dito ma'am, ito maliliit. Yung ganito po, Oo. 300 po. 300. Ayan, 200. 200. Nakasangalan. Yun no? Ito, Yes po. Medium 550. size. Medium. Yung large ma'am. Ay, Extra ito. large po. Extra large. 950 po. Magkano? 950. 950. Yun ma'am, mas malaki. Mas mahal po yung collapsible po kasi napupod parang ganito po. Ayun. Magkano yun ma'am? Yung ganun po. 1250 po. Double XL po. 1,250. Yes po. Ay dito ma'am. 1.5 po yan. Ito. Travel carrier. Yes 1.5. po. Dito ma'am. 700 po. 700. Birthday. So yun mga kadudski. So sa mga gusto bumili dito sa Bayangbang, Pangasinan, dito lang tayo sa Banensky po. Konensky Pet Supplies. Marami rin silang mga bentang mga pagkain saka mga pets. Kaso walang aso ma'am no? Wala. Wala. So yun. Thank you mama. Sige po. Bye-bye. Ayun o. So yung mga kadunski, nakaikot na tayo dito sa Bayambang, Pangasinan. Nakita nyo naman na medyo walang nagbebenta pero marami pa rin tayo napuntahan na mga pet lovers at mga pet shops na nagbebenta ng mga kanilang mga pets dito sa Bayambang, Pangasinan. Siya nga pala mga kadunski, kung gusto mo pa-shoutout, just comment down below para ma-shoutout kita sa aking next vlog. Kagaya ni Sir Romel de la Cruz from Lingayen. Shoutout sa'yo sir. At syempre kay Sir Alvin Durano and Ma'am Lolita Durano from Anchorage, Alaska. Just comment down below para ma-shoutout ko kayo. Let's go! Kung bago ka lang sa aking channel at gusto mo pang malaman kung saan pa yung mga ibang lugar na may murang bilihan ng hayop, tiyanggihan ng hayop, please subscribe to our channel Adventures of Dudski. Paki-like and share na rin yung mga videos natin. Please comment down below kung may alam kang mga bentahan o tiyanggihan ng mga hayop dyan para mapuntahan natin at may feature dito sa ating channel. And please click the notification bell para lagi kang updated sa ating upcoming videos. Thank you for watching. Till my next vlog. Basta lagi natin tatandaan, God is good, God is great, God is love. Buksan lagi tayo mga Dudski. Siyempre, bawal pa rin ang tamad. Peace dudes.